Sexy music. Tingnan ko lang, ha? Eh, para hindi, ano, ha? Sexy lang. Hindi naman, ano, sexy lang. Okay? Suwabe lang. Suwabe. Lagi natin, ha? Hop. Hop. Ayan na. Huwag naman yan. Parang naman tayo sa viral cell. Walang yaka. Huwag naman dito. Okay. Yung sexy lang. Yung nitating yan. Ha? Ay! Okay, thank you, Owi. Galing, ha? Okay. 14 high school ka, ha? O parang hindi na. Ano ba? Hindi ka pwedeng dumikit. Pero pagkasama mo ako, pwede tayo magsama sa ano? Sa aeroplano. Sa aeroplano, kapag kain. Mag-isip ka, may bonus ka pa. Yan, bago magbigay ng tip yan, magpapaalam pa sa asawa yan. Hindi, gusto ko lang, ano yan, mag-desisyon ka dito ngayon. Naniniwala ka ba ron? Uy, tingnan mo ako sa mata. Ito na lang po? Sa tingin mo, magpapalam ako. Siyempre po, ano po? Naguluhan ka na, no? Hindi. Ito na lang po, siguro po. School ka na lang. Dito po kasi dancer po talaga gusto Okay, ko ano? pangarap. Hindi, habang nag-report siya agad, After di ba? Explorer, dance show na ngayon. Oh, then, ay, nako. Habang nag-report, yung mga dinosaurs, gumagano ka sa Eto na, paano ka mag-report? Kunyari, dito ka, mag-report ka na sa isang lugar. Eh, eto na nga, nag-ano ka na eh. Napakaswerte lang, graphics motion na ito ah. Halika, reporting. Okay na. Ngayon tayo ngayon sa studio ng TV5 at kasama ngayon ang isang bagong na-discover dinosaur. Siya, baka na si Owi. Okay. Okay na yan. Yan. Pina-explore, direct-explore yung kaganyan. Yan. Okay, gano'n. Go. Pwede. Pwede, no? Pwede sila. Pwede. Oh, Sige. patingin mo muna si Charlene. Pero tayo na yung TV. Okay. Sige, dahil ka na. Bye! Dahil mo, Owi. Salamat po, Will. Happy birthday! Maganda ba ito sa screen? Naghanap ako ng pang-BPA, gagawa ko ng MTV eh. Gusto ko bago eh. Harap ka. Dali. Dali. Hindi. Sabihin mo, up next. Dali. Harap ka. Sabihin mo. Okay, sabihin mo. Up next. Up next. Up next! Magpapa... Hindi niya alam. Hindi nanood to kanina. Ha? Saka bata pa to. Sabi tayo dito. 16 years old. Ano ba? Gusto mo maka... Ano ganyan mo? Ayoko yung up next. Ako, ang abang ko. Ito mo ko. Age doesn't matter. Kami, kayo mga puso. Salam na tayo. May mga puso. Let's play the game. Kantanong. Titulado. Idol. If I ain't got you. 1 point. If I get copy is correct. O, dali mo. Dali na. Habol. Di magkasa ba? Kamay sa inyong mga puso. Kantanong. Sing na to. Taylor Swift! Pasok ka na, Owi! Ay! Ang bilis. Ito ang mga